Hello world to everyone. Welcome to Filipino Life Stories. Mga kababayan ko, my life bilang driver, traveler, vlogger, at ito po ang aking buhay sa araw-araw. Halos araw-araw po nasa daan po kami at nagtsatsaga, naghanap ng kliyente para makapagtrabaho po tayo at maka-contribute din po tayo sa ating gobyerno. At dapat naman po na ang ating kalsada na dinadaanan ay malinis, no obstruction. Kaya nga po tayo nagtatrabaho, di po ba mga kababayan ko, para maganda po yung ating lalakbayin. Lalo na po ang kalsada, napaka-importante. Lalo na po at may mga safety features pa. Andito po tayo ngayon sa Dagupan City. Andito po tayo ngayon sa Divinencia Road at yan po yung na bahagi na po natin na riverside ng Dagupan. Maraming salamat po sa Diyos sa inyo pong lahat mga kababayan ko sa patuloy na suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel Filipino Life Stories. Pakibisita na rin po ang ating sister channel Filipino TV at maging member po kayo sa Filipino Life Stories mga kababayan ko para naman po makasuporta din po sa ating channel at para po sa ating community. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magbahagi po kayo, magkomento po kayo kung ano pong gusto nyo po na pupuntahan po natin at open po tayo sa mga promotions and ads kung ano po ang gusto nyo pong ipamahagi para po makasupport din po tayo sa ating community, lalo na at bilang Pilipino. Maraming salamat sa opportunity na nasa YouTube industry po tayo at nagbabagi po tayo ng mga more valuable content. Maraming salamat po. God bless everyone.